Talin Raya Vlogs. At ngayon po, ipapakita ko po yung what's inside my ref. Kung may laman ba talaga yung ref namin o wala. So, before we proceed, say hi muna sa pinsan kong si Nigra. Hi. Nag-aaral po siya ngayon, grade 3 student po siya sa San Isidro. Tama diba? Ilan taong ano ulit? 10. Yes, 10 years old na siya. So, without further ado, let's go! Started! So, yun na nga guys, pupuntahan na natin ang aming mahiwagang ref. So, yun na nga guys, ito na pong aming mahiwagang ref! Ref, sabi mo. Ref. Yun. So, makikita mo po sa labas. Char. Ayun po, ayan po, ayan po, ayan po, ayan po. Kundura po yun. Tata. Char. Hindi po yan sponsored ha. Binili po ng parents ko yan. So, yun. Yun na. Ipapakita namin kung ano yung laman na ang ref namin. So, tara na. Tara na. So, yun na nga. Tara. Ayun po. Sa unang pagbukas po, yung una pong laman is itlog, syempre. Yan. Mga itlog po, tapos, some biscuits, ano to? Cookie? Ewan ko. Basta biskwit. Yan, biskwit. Paper. F. So, yun po. Tapos, ito po. Taran! Nachos. Favorite ko po kasi yung nachos. Kaya, meron kami dito. Tapos, siyempre, kamatis, tapos tubig, and then, tirang ulam. Tapos, gulay. Oh my gulay. And then, another water. Tapos, ito. Water again. And then, frozen goods. Tapos, ito siya. Hot dogs. Tapos, hotdog again. Hotdog again. And then, burger steak. So, yun lang po. Ito si mama. So, ayun lang po yung, yung laman ng ref namin. Madami ba? Konti lang po yung laman. Pero, konti lang talaga, walang budget eh. Tapos, ayan na nga. So, yun lamang po guys, yung papakita namin ngayong araw na to. Ano pa pa? Chicken. Patingin mo. Chicken. Chicken ba to? Baboy yan. Baboy. Baboy daw po tayo. Hindi daw po ito pa kay chicken. Baboy. Pang-ulam. Sinigang kasi si mama. Ayun. So, dun lamang po yun. Yun lang po yung Pakita mo na kay tita. Tumigil. Tumigil daw. So, yun lamang po. Maraming salamat. Panoodin natin ito. Siyempre, malamang. Okay, bye-bye na po. Bye-bye. Bye-bye. Yun lang. Takpan mo na yung camera. Bye! Ang galing ng take. Ano ba?